Walang hiya ka! Walang hiya ka! Hindi din July kasi sir! Pero ano ahos ka? Nakakadiri ka! Magkapatid kayo ni Alfie! Nakakadiri ka! Ano? I-expect niya! Nakakalma lang ako! What's happening here? Nakikita ko silang naghahalikan! Kay tagal kitang hintay, nalungkot ng matagal na panahon. Mga pait ng kahapon, mga sugat na naghilaw, naging tulay para makilala ka. Kaya pala, kaya pala, kaya pala, kaya pala. Fiona, ano ba yon? Ha? Kung kailan ako magkakaroon ng chance ayusin ang problema namin ni Darlene, tsaka ka nagpasabog, Yan lang ba yung concern mo? hindi. Hindi ko lang maintindihan eh. Ha? Bakit kayo nagkahalikan? Ano yun? Trip-trip lang ba yan? Mahal ko po si Alfita. Ano? Kailan ba? Hindi ko alam. Matagal na. Ano ba to ni Alfie? Paano? Magkapatid kayo. Matagal naman na kayong hiwalay ni Tita Darlene. At kahit maging kayo pa ulit, hindi pa din. Hindi mo naman ako legally adopted, Fiona, wag mo akong pairalan ng legalidad, ha? Anak kita. May papel man o wala. Hindi mo dapat ginagawa to. Wala ka bang natutunan sa mga leksyon ng buhay ko? Ano Na wag mang babae? Oo, yun mismo. Hindi ba yun ang dahilan kung bakit kami nagkahiwalay ni Darlene? Dahil sa isang babae. Hindi mo ba naiintindihan? Ikaw ang other woman ngayon na pwedeng makasira ng relasyon. I finally realized ko na nagbabatter sa akin sa setup na to. Kung bakit ayaw mo makipagbalikan. Alam mo kung bakit? Nag-cheat ka sa akin. Alfie! Ilang beses kong hinihingi ng tawad yun! Pero ayaw mo kong patawarin! Kasi nga all this time, minaharam naman ka para sa kapatid mo! At kahit nung magkasama pa tayo, kahit nung okay pa tayo, parang never naman ako magiging enough para sa'yo eh. Kaya siguro sa iba ka naghaharap ng feeling na makukumpleto ka kasi nga kulang yung binibigay ko sa'yo, Alfie. At kahit anong gawin ko, Alfie, I will never be enough para sa'yo. Dahil ngayon alam ko si Fiona ang bubuo sa'yo, Alfie. Minahal kita. Pero niloko mo ako. Oh my God. It's all clear to me. Minahal mo ko dahil sa similarities namin. Magkamukha kami, parehas kami kumilos. We are the same and you love me kasi nga hinahanap mo nga siya sa akin. Hindi ako ang una nagkamali sa relasyon to, Alfie. Ikaw. Paano na yan? Wala na tayong studio. Ano ba kasi nangyari, Mars? Siguro na-booking na kayo ni Alfie kaya nagwala. Alam naman namin na may gusto ka sa kanya kahit ilang beses mo siya itanggi. Pero may jowa na siya. Tsaka kapatid mo yun. Sana inisip mo naman ng banda bago ka gumawa ng kalokohan. Pwede ba? Labas na kayo sa issue ko. Labas kami kung hindi damay yung band. Uy, ano ba guys? Chill muna. Paano kayo mag-chill? Sinila na ni Fiona lahat ng pinagpaguran natin. Alam mo, Fiona, hindi ka lang namin kaibigan. Ay, tanggalin niyo ako! Kapamayabang. Hindi ako mayabang. Di ba nga sabi niyo ako malas dito sa grupong to? Eh di tanggalin niyo ako! Hindi na pala. Ako na magkukusa. I quit! Guys, ano ba yan? Magpalamig muna kayo.
Guys, Matagal nang in love si Fiona kay Alfie. Kailan mo pa nalaman? Kanina lang din. Si Alfie ba? Wala naman siya sinasabi sa akin. Hindi ko alam. Masyado kasi natin inabalang sarili natin dati. Kaya ngayon, hindi natin alam kung ano nang nangyayari sa kanila. Oo nga. Masyado mo inibala ang pambababae mo. Alain mo. Naisingit mo pa rin yun. Sino ba nagsimula? Oo na. Pambihira naman to. Ano nang gagawin natin? Hindi na siguro maganda na nakatira tayo sa isang bubong. Wala ba kayong balak ni Alfie na bumalik na Singapore? Animal ka, kami pa aalis? Nagbibiro lang ako. Nagbibiro lang. Pero ito totoo. Salamat at hinayaan mo kami tumira dito. At uulitin ko, patawad sa lahat ng mga ginawa ko sa'yo. Lahat ng kasalanan ko sa'yo. Alis na kami ni Fiona sa lalong madaling panahon. Wala nang dahilan para magstay pa kami dito. Diyan kayo pupunta. Bahala na. Well, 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 the famous Alfie Almeida is really here. Ikaw talaga. Kamusta ka na? Okay na okay. Eto, I own this bar. And meron akong pinakamabibong 2-year-old daughter. And I'm very, very happily married. Masaya ako para sa'yo, Betty. Nahanap mo na yung bubo at makakapagpasaya sa'yo. So, what brings you here? Inom. Nag-iisip. Problema. Girl trouble? So, yun ba yung dahilan kaya ka umuwi ng Pilipinas? Wala naman akong balak umuwi dito, Betty. Umalis lang ako para kalimutan yung problema. Na baka sakaling pag malayo ako, hindi ko na mararamdaman yung dapat kong maramdaman. Kasi hindi pwede. Hindi dapat. Pero the heart wants what it wants. Lalo na if yung one great love mo is the one who got away. Nagkita na ba kayo ni Fiona? Kamusta na siya? I know, Alfie. Tingin mo pa lang sa kanya. Ramdam na ramdam ko na. Hindi mo ko tinignan ng ganyan. Katulad ng pagtitig mo kay Fiona. Na-realize ko yan nung na-meet ko yung asawa ko. The way he looks at me. Ganun na ganun yung pagtingin mo kay Fiona. Masyado ba akong halata nun? Siguro sa iba, hindi. Pero sa akin, oo. Nagulat nga ako nung nalaman ko na hindi pala naging kayo. Ano ba kasing problema mo, Alfie? Bakit hindi mo magawang umamin sa kanya? Fiona.
Sorry. Sorry, nasira ko yung relasyon niya ni Lily. Ihingi mo rin ako ng tawad sa kanya. Ayokong pagdaanan ng iba yung pinagdaanan ng magulang natin, Alfie. Lalo na ni Tita Darlene. Fiona, wala kang sinirang relasyon. Minahal kita. Hindi ko inasabi sa'yo kasi magkapatid tayo noon. Pinigilan ko naman eh, iniwasan ko. Pero ngayon kailangan na talaga. Para wala nang masaktan. Salamat sa lahat. Tigilan mo tong kalokohan na to. Mag-apologize ka kay Lily. Sundan mo siya, balikan mo siya. Hindi ko kailangan mag-apologize kay Lily. Dahil bago pa ako umuwi ng Pilipinas, hindi na kami. What? Hindi loko niya ako. Nahuli ko siya may kasamang ibang lalaki. Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Alam ko na maging ganyan kataas yung reaction niya. Kaya tahimik na lang ho ako bago umuwi ng Pilipinas para maprotektahan siya. Protektahan? From me? Opo. Simula nung pinapunta niya siya. Kaya tignan niyo ho yung nangyayari ngayon. Anak, I'm sorry. I'm sorry, anak. Ma'am. Ma'am. Ma'am, mahal ko si Fiona. Ma, Dapat matagal na natin ginawa to eh. alam mo naman kung bakit naudlot ang paglipat natin, di ba? Dahil dito. Sorry Nangyari na nangyari. Bagong renta ang bahay, bagong buhay. Hello? Hello, Tito Henry. Kasama niyo po ba si Fiona? Sandali ito siya. Sino po? Jacqueline. Hello? Anong nangyari sa'yo? Sorry na, itatext pa nga lang sana kita eh. Ba't bigla kang walang paramdam? Okay ka lang ba? Oo, okay lang ako. Ano ba? Nakakainis ka, girl. Huwag ka nang magalit. Oo, naibibigay ko sa'yo yung bago kong number. Huwag mong ibibigay kahit kanino ah. Siyempre. Sige. Ingat! Bakit kay Jacqueline binigay mo yung number mo? Kaibigan ko naman si Jacqueline da. Si Alfie naman talaga yung iniiwasan ko eh. Hindi na ako magpapakita sa kanya. Paano ka makakaiwas kay Alfie? Lagi kang nag-update ng status mo tapos nagla-live ka sa Facebook. Hindi na. Wala na akong social media account. Siyempre, bagong buhay, bagong rentang bahay. Tama yan. At sa susunod na pasukan, kahit anong mangyari, mag-i-enroll ka na. Tama?
nilagay yung kanin? Napapansin ko na noon kapag kasama ka, mayroong kislap sa iyong mga mata. Di mo itinago tunay mong damdamin para sa'kin. Hindi ko akalaing ako'y mahuhulog na talaga. Sinabi ko nooy kaibigan lang kita. Dine in order po. Hindi ko akalaing mahal na rin pala kita. Okay yung vitals mo. Pero kailangan pa rin mag-ingat, ha? Salamat sa pagtulong mo sa paghanap ng apartment, ha? Tsaka dun sa pagpasok ni Fiona sa restaurant ng kaibigan mo. Laki na ang tulong mo sa amin. At pinaka-importante, yung pag-enroll niya sa eskwelahan ng kaibigan mo. Oo naman. Kailangan mo ba ng tulong sa tuition? Yan ka na naman. Back to work na ako, kaya ko na yan. Pero, kailangan ata natin pag-usapan yung mga bata, eh. Tapat sa akin si Alfie. Matagal na pala silang wala ni Lily. Nahuli niyang nanluloko sa kanya. At pinagtapat din niya sa akin na mahal din daw niya si Fiona. Kung ganun, ba't pa natin sila pipigilan? Dahil magkapatid sila. Ano mo, Darlene? Kahit kailan, hindi naman talaga sila naging magkapatid, eh. Anong ibig mo sabihin? Pag-usapan natin ito ng maigi. Are you free Saturday night? Usap na maayos o date? Pwede mo? Tito Henry? Afi, kamusta na? Hindi kita nakita, eh. Anong ginagawa niyo dito? Papa-check up lang. Dito sa klinik ni Mami? Siya yung doktor ko, eh. So Tito alam ni Mami kung saan kayo lumipat? Asan po si Fiona? Tito, kailangan ko siyang makita. Uy guys, ano ginagawa niyo di? Fiona, May duty pa ako. sandali may importante akong sasabihin. Nabalik na nila Waltz at Jam yung kanta. Yun na yun? Yun ang importante mong sasabihin. Yun yung dahilan kung ba't ka nagpunta dito. Hindi na ako interesado, Alfie. Sa totoo kasi nag-aaral na ako ng accounting ngayon. May duty pa ako. Fiona, sandali. Fiona, passion mo ang pagbabanta. Ayoko na, Alfie. Walang pupuntahan yung pagpapakabaliw ko ng 5 taon doon. At ayoko na abutin ng 10 taon bago pa ako mag-isip. Babanda pa din ba yung pinag-uusapan natin dito? Fiona. Fiona, gusto kita. Mahal kita. Paano si Lily? Tagal ko na sinabi sa'yo na wala na kami. Hindi ako naniniwala. Maniwala ka. Bakit ba ikaw? Hindi mo na ba ako gusto? Wow! 8 taon kitang gusto. Hindi mo ba nakahalata? 8 years ago. Mahal na din kita. Pero pinipigilan ko lang kasi hindi pwede.
Gusto kong mag-move on, akala ko kaya ko. Akala ko magiging successful ako. Pero nung pagbalik ko, nakakala ko pag nakita tayo, wala na. Fiona, mas lalo kitang minahal nung nawala ka. Wala ka man lang reaksyon, ang dami ko sinabi. Ang dami nga eh. Nahilo ako nung ulit yun. Hindi ko na kailangan ulitin pa. Fiona, I love you. Todo, todo. Tanda ko pa, biglang naging mag-isa. Para bang gumuho ang lahat, nasaan ka na? Pero naging iba nang dumating ka na. Ang dating ligaw ng puso'y natagpuan na. Kay tagal kitang hinintay, nalungkot ng matagal na panahon. Mga pait ng kahapon, mga sugat na naghilaw, naging tulay para makilala ka. Kaya pala, kaya pala, kaya pala, kaya pala. Kaya ngayon, puno na ng ligaya. Bawat oras wag nating sayangin, tayo'y bumuo ng bagong tadhana. Kay tagal kitang hinintay, nalungkot ng matagal na panahon. Mga pait ng kahapon, mga sugat na naghilaw, naging tulay para makilala ka. Kay tagal kitang hinintay, nalungkot ng matagal na panahon. Mga pait ng kahapon, mga sugat na naghilaw, naging tulay para makilala ka. Kaya pala, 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 kaya pala. Napapansin ko